So guys, kinuha ko na yung Christmas tree sa garage. So, ito siya. As usual, dyan ko siya ilagay. Since wala na kaming table, ito na lang yung gagamitin ko you guys. Kasi wala na yung small table na usually dito ko palagi nilagay. So, yan lang. Box. And then, ito siya yung Christmas tree na ginagamit namin every year. So, mag-decorate lang tayo guys. So guys, i-add natin to kasi yung Christmas light, yung sa taas, wala, mayroon pang light din sa baba na ano na siya nawala. So, lagay natin to kasi ano siya, oh wait a minute, yung pusa namin gustong So, yung pusa namin gustong pumasok ulit kasi narinig niya yung aso. Ako lang yung gising you guys. Kaya, lagay ko pa siya. So guys, ito lang muna ngayon. Tinayo ko lang yung Christmas tree kasi wala pa akong pang decoration nito kasi nasa loob ng kwarto ng mother-in-law ko mamaya kasi natulog pa siya. So ganito siya yung hitsura. So hindi siya obvious na yung Christmas light na nilagay ko dito, it's bago. Binilhan ko na siya ng mini Christmas light. Binili ko siya sa General. So, it's like $4 or $6 a box. So, yan. Ganda. Box na kasi walang lamesa. Yan. So, ngayon guys, ito na naman, ilagay natin dito sa kahoy para mayroon siyang light. Ito yung mga decoration para sa dito sa stairs. So, yan. Ilagay na natin para maano na siya, mawala dito sa sahig.
I don't know.